kuya in town ng 24 oras tang mag-duty ay. Hindi nga magbalay asa ka si Saryo. Love! Love! Asan mo ito usa di ay biyaan naman ni diring sala nagkatag lang agi. Kwartong katog siguro to. Kayo. Kayo pinupang tika. Huh? Huh? Buhat pa oray na ni muna ako, no? Parte na kong trabaho rito, 24 oras ko dito. Sige, guad-guad para na kapakaon. Nga, ikaw diha ng babae, gidapat yun mo diri sa tong balay? Ayaw, di ma. Mana kita? Ah. Ah. Wasan. Wasan. Oh. Tanaw na to. Di ba na musigay mo mata na. Uy! Oh no! Love! Oh, love! Nauli na rin ka? Oh, ganina ako na uli. Taod na. Taon na rin. Im na sa nimong kape, oh. Ay, salamat eh. At pagkapinanggaan, yan na. Nga, matulog na ko, love, ha? O sige, katog sa dito. Okay, para makarelax ka ba? Kaya ikaw may ka-duty. Oh. Ayaw, di ma. Bihana ka bagka na kagnaong, ha? Hmm? Ha? Bagka at na... Bagka at kagnaong, diri pa ka sa among balay, ha? Ayaw, di ma. Love? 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 Love! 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 Ilang na dahi ka, ni? Huwag akong rungan na bigikan at ako nagtub. No, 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 no.